Hi guys, no, welcome back. Kuspat Chan, the house. At for today's video, ito sa inyo kung paano makikita yung freelance na mga job within sa GCash wallet application natin. Okay, bago tayo magsimula guys, can you please like this video, subscribe to my channel, and don't forget to hit the notification bell below para lagi updated sa mga GCash tutorials, tips, and tricks. Okay, so first things first guys, no, syempre kung naghanap ka ng mga freelance job, task, meron naman tayo dito within sa GCash, which is secret and hidden lang siya. So that's why I'm just sharing sa iyo para alam niyo yung information na yun. Again, no, first things first, make sure na naka-open yung GCash wallet mo. Okay, even na hindi siya naka-verified. Okay lang naman yan. And then, punta lang tayo sa may view all. Okay, once sa view all tayo, scroll down lang natin yan. Alright, and then makita natin dito, meron tayong parang peso na icon, so yung logo, which is here, yung EM. Okay, click on natin EM. Yan. Alright, so disclaimer na guys, no, this video is for educational and entertainment purposes only. Sharing information and knowledge. Okay? So, syempre, don't expect something dito na mapahita ko lang sa inyo. Kasi nga yung mga resulta, iba-iba. Depende yan sa skills mo, sa knowledge mo. Okay, wait lang na siya mag-loading. Okay, once na nag-loading guys, no, meron tayong mga jobs, gigs, and quick rewards dito. Okay, so mga lumutugid yan, hindi yan yung kailangan natin. Okay, so kasi kapag nag-scroll down pa tayo, ay, dito pala yung hinahanap natin. Okay, so meron tayong featured dito. Alright, natin test the CSC. Pero pinaka-importante dito guys, which is itong online jobs page, which is accessible pala dito sa GCash natin. Okay, so click lang natin yan, open lang natin yan. Hintay natin mag-loading, and then, pwede tayo makapag-search. Let's say, marunong ako mag-link code, mag-type, mag-graphic designing, editing, virtual assistant, mag-help support, and so on and so forth. Basta may skills ka na digital, pwede ka dito. Makapag-search tayo. Hanapin lang natin. Siyempre, for example, meron akong skills regarding sa may mga graphic designing o sa mga pag-baking DA. Once na nag-loading yan, okay, pwede tayo mag-search dito sa search bar na to. Lagay natin na virtual assistants like this. Type muna natin. Yan, okay. Pag na-type natin, pwede naman typing, encoder, etc. Depende nga sa skills mo. Okay? Kaya nga sabi natin, depende yung resulta sa skills mo. Ano meron ka? Anong portfolio mo? And so on and so forth. Yan. So, makikita natin guys, no? Yan, makikita natin. Kaya na mag-scroll, hindi ko na masyado lang papatagalin sa screen natin. Okay? Para syempre, bawal kasi halos yung mga ganong may value or amount na nakikita. Kasi nga hindi naman sure, hindi guarantee. Kaya nga, i-search nyo lang dyan, kayo nang bahala. Okay, hanapin nyo na lang kung ano yung para sa inyo, kung ano yung skills para sa iyo na pwede. Okay, so may part-time, may full-time, and so on and so forth. As long as syempre, no, dapat makapag-close kayo ng deal ng client at syempre, no, iwas kayo dapat. Syempre, minsan, kuha ka ng upfront. Okay, para safe. Parang hindi naman sayang yung 1 week nyo kasi minsan may 1 week lang yun na training. Okay, and then once sa 1 week mo, wala, binigay sa'yo, dun ka natalo kasi in-experience ko na yung ganong bagay. Okay, so ingat ka sa ganon, make sure na tama at good yung makuha mong client. And then, syempre kung makuha mo, na-close mo yung deal, congratulations sa iyo. Basta as long as syempre, no, yung recording specification, yung skills, meron kang gamit, speed na internet, webcam, syempre skills ay importante yan. Okay? Kaya dagdag ko lang guys, meron tayo sa view, ang meron tayo sa pin comment or video description below kung gusto nyo lang maglaro, libang ng 3 spins, meron tayo dyan sa ating pin comment. Alright, so again guys, yun lang, no? Again, kung nakatulong sa video to, please like this video, subscribe to my channel, and don't forget to hit the notification bell below para nag-update sa mga GCash tutorials, tips and tricks dito lang across my channel. Okay, yun naman na, see you sa next video. Cheers, bye-bye muna, and see you sa next video. Alright?